Rebitches, teriyaki, noodles, white rice, nasi. I'm doing video. Oh. Then see it. Hello guys. Kain po tayo. May sushi ako. Sarap. Guys, mga untag sushi. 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 Sarap. Nilagay na ni JP doon sa countertop. So, kainin ko na lang. Ngayon siya. Pagdating ko, ready na yung pagkain. Kasi ito siya. Ito, ko siya. Naman to.
Kapoy nguya. Pero gusto man. Kung pwede lang isaksak lang unyati ma'am. Bamusog ka dayon. Saksak ko na lang. Kapoy na guys. Katugon ko. Nantok. Mamaya pa darating si JP. 10:30. Pag walang traffic jam, 10:30. Pag may traffic, 11. Hapon ako niya. So, umala lang din ako, di kaya the next na. Right. Kaya may patukok na. Manood niyo ka ng Netflix. Uy, shock. Pero ako lang ng ingon. Di na maabutan kay makatog. Perme, di sa sofa. So, di ko magsaad kay mayroon ko nga magnood og TV. Unya, 5 minutes, pag makahigdan ako, 5 minutes, wala, naghagok na, pati libot. Sino na guys? Ingon akong bana, nakatog ko ko. One time, nangutot ko ko. Habang natulog niya, ang ako kulong utot, baling hinaya nga. Hungaw daw. Niya. Nakatawa si JP, yaon na kung itong i-record niya makadali. Balik ko lang hinaya nga, hungaw. Ay, yabag. Hindi pa ganyan, pag naburing na siya sa iyang office, siya na mangutot, iya i-record sa WhatsApp, niya send niya sa ako, abi na ko kung sa iyang gisorti, kang pinisti, utop lamang gani di ay, pero bang kusuga? Sarap. Tapos naman eh. Okay guys. See you for the next time. Hindi na ako magsasabing subscribe and like. And click the notification bell so that you will notify for my next video. Pero sinabi ko pa rin. No, promise. Next time I will not saying like this. Kasi para kang tawag din namimilit sa kanila. Hayaan mo kung sila mag-subscribe sa'yo. So, ibig sabihin, they like your channel. Or, kung mga kakilala mo, katulad sa inyo, taga doon sa inyo, kung mag-subscribe sila, ibig sabihin, gusto nila yung channel mo o kaya yung video mo. Kaya gusto kanila. Pinapalo kanila or in-admire kanila. Kung hindi, wala. So, ibig sabihin, pag hindi nag-ano, ayaw na talaga sa'yo. So, huwag ka nang magsasabing subscribe and like. It's up to them. Okay? Thank you so much. Bye-bye.